Dahil sa pandemya, marami ang naapektuhang bata sa kanilang pag-aaral. Marami sa kanilang mga magulang ang nawalan ng trabaho o hanap buhay. Ayon sa mga reports, 3 milyong estudyante ang hindi nakapag-enroll ngayong school year. At inaasahang lolobo ang bilang ng mga dropouts bago dumating ang katapusan ng school year. Malawak ang sakop ng pandemya sa larangan ng edukasyon, lalong-lalo na sa mga malalayo ang tahanan sa eskwelahan. Dahil dito, ang IVFC ay lalong pinalawak upang mas lalo naming maabot at matulungan ang mga batang hirap sa math at pagbabasa. Ngayon, pagkatapos ng ilang linggong pagtuturo, 4 times a day, sila na ang experts at pwede na silang magturo sa kani-kanilang kaedaran sa kanilang komunidad bilang little teachers. Sila ay nakakatulong na sa ating lipunan. Again, 25 times 11. Inaanyayahan ko po ang lahat na umattend sa ating math class tuwing ikapito ng gabi, Mondays to Fridays. Our math class ay para sa mga elementary pupils, even kindergarten. Magtulungan po tayo, tulungan natin ang DepEd. Stay safe, mga little teachers. Okay po, ma'am. Ito po ay isang libreng serbisyo mula sa inyong lingkod at ang IVFC.